Alright guys, so papunta kami dito sa isang falls sa sinasabi ko sa inyo. I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound, I won't slow you down. I knew we were on borrowed time, just a passing streak, nothing you would keep. I fell in too deep. And as far as at least how I remember, we were leaving in September, when red and gold paint the sky. And as far as though maybe Alright guys, so papunta kami dito sa isang falls sa sinasabi ko sa inyo. So kung makikita nyo, ito yun. Ito yung nasa taas. Hindi ko alam kung kita nyo dito. So i-overlay na lang natin yung drone natin para at least alam nyo yung sinasabi namin na spot dito. So doon ang daanan sa kabila. Actually first time ko malaman tong falls na to, kung hindi pa tinuro sa akin ni Katuklas, kasi papunta kami sa Pinamasagan. So dito lang naman yan sa Barangay Camagong. So hindi ko alam kung napunta ng mga kababayan natin, lalo na yung mga hindi taga dito sa Pasakaw. Pero sabi ni Katuklas, yung mga taga rito daw sa lugar na to ay laging napunta dito, ay laging nagagawi dito sa falls na to. Punta lang namin yung falls. Saan? Ayan, so meron palang ibang direksyon dito sa falls to. So kung makikita nyo yun, so dati dyan ang daan, pero ngayon may daan na daw dito. Yun yung falls na sinasabi ko. Ay, salamat po. So hindi natin alam kung gaano kalayo at kung gaano ba kahirap yung aakitin natin para makapunta tayo sa falls na yan. Tapos ito naman sa bandang kaliwa ko, meron ditong ginagawang bagong pier ng Pasao Camarines Sur. So isa sa pinakamalaking pier dito sa Camarines. So ngayon ongoing pa yung construction niya. Ito yung daan papunta doon sa sinasabi kong falls. Ito naman yung pagdidiscover natin magandang spot dito sa lugar na to. Papunta sana kami sa Pinamasagan, pero mayroon kaming nakitang spot dito. Ito yung daanan, medyo masukal. So at least meron kayong idea kung ano yung mga pwede nating punta na mga lugar dito sa Pasakaw. So ingat lang kayo dito kasi medyo madulas yung daan, at kung may dala naman kayong mga gamit, ingatan nyo kasi pag nahulog kayo dito medyo malalim yan, delicates. Grabe, akyatin to Hindi pwede mga bata dito paalala lang mga kababayan kasi medyo delikado yung daan. Ito mga bato. Ito yung falls na sabi ko sa inyo. Ayun Kaya ilagay ko muna ang bag para safe. Ayan, tuloy-tuloy na. Banat! Grabe yung daan, no? Ayan, si Randy, tropa natin dito sa Pasakaw. Bagong kaibigan. Kaya kung naghahanap kayo ng adventure, ito yung punta nyo. Tintiin lang sa gilid kasi baka may ahas.
Grabe. Since first time ko pumunta dito, ngayon ko lang nakita ang falls na to. Ayun, no? So kailangan natin gumawa ng paraan para makapunta tayo doon sa mismong lugar. Saan ka dumaan? Iwan mo lang sinilas mo. Iwan ko tsinelas ko. Ay! Tulog pa shades ko. Pare, kaya mo magkaraw. Shades. Lubog. Naglubog. Makarong pa tayo dyan. So dito tayo dadaan kasi may dala tayong cellphone. Ang delikado dito yung cellphone. Baka masira naman tayong cellphone dahil sa kapo-vlog natin sa mga ganitong spot. Nahulog din yung shades ko. Pare, hiling. Hiling? Nahulog yung shades ko. Tapos doon tayo pakyat sa spot na yun. Ito yung isang falls na maliit. Ito yung pinakamalaki. Hey, hiling. Bawas ah. Akit tayo dito. Pare, Grabe. So iwan na natin si Elis natin para safe. Yan ang problema pag may mga datang gamit. Ito pwede kayo dito maligo na, oh. Medyo malalim nga lang talaga yan. Hindi natin alam kung gaano kalalim. Madilim na yung ano, yung spot. Ayun, oh. Ito yung mga puno dito. Ito yung makikita nyo dito pag pumunta kayo sa falls na to. Grabe. Yun na, oh. Yung sinasabi sa inyo, ito yung mga hinahanap namin lugar. Kasi sa mga abandon tapos sa mga haunted. Kaso nakakapagod. Ayun, oh. Kitang kita mo yun doon sa may baba. So medyo madumi na yung tubig. Hindi natin alam kung bakit. Pero ito yung pinakamagandang spot dito. Falls. Dito sa Barangay Camagong. Ayan, Vince. Ayan, oh. Dahil sa kanya, na-discover natin ang falls na to. So meron tayong bagong spot na pwedeng bisitahin. So, ayan, at least nakita nyo, diretso na kami. Nakakabago nga lang talaga. Pagod na naman ako. So, wala tayo ng montage tapos photos ng lugar na to. Let's go.